Yo, what's up? I'm calling you. Yo, what's up? Andito naman tayo, umuulan ngayon guys. Dito tayo sa court ng volleyball. Ayan, naglaro pala ng soccer. Hindi pala volleyball. Ayan o, dito, lakas ng ulan kasi. Ayan, dito lang tayo, manonood lang tayo dito. Ayan o. Ayan, naglalaro ng football. Ayan, dito lang, video lang tayo. Pang update lang to kay Lolo. So guys, wala tayo kasi magawa eh. Dito lang kasi maulan ngayon. Lakas ng ulan. Pero yung mga estudyante dito naglalaro na. Ayan, open na talaga. Ayan. Ayan so guys. Video lang tayo. Ayan. Ayan. Ayan sila. Lalaro. Tingin-tingin lang tayo. Ayan o. Ayan. Dito tayo na naman sa volleyball court. Ayan. Yung mga estudyante ngayon ay naglalaro ng volleyball. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan guys. Ayan. Ayan siya guys. So pag lakas kanina ng ulan, dito na may mga estudyante na malaro na sila. Ayan. Medyo lang. Wet lang yung basa yung court. Ayan. Lakad-lakad lang tayo. Kuha tayo ng mga video dito. Dito lang tayo. So guys, ganda dito. Ganda ng Pleygrond volleyball court. Diba? Meron din basketball court. Ganda dito, ganda talaga guys. Gandang tanawin. Ayan siya. Ayan guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel, please like and share and hit the notification bell. At huwag kalimutan na i-subscribe guys. Maraming salamat sa pagdalaw, sa pagbisita sa channel ko. And bye-bye po.